Hello guys, I'm Kyler Flores, ang inyong malambing na chikadora na nagsasabing pak pak pak. Tinunto ito. Hello mga kasimanwa, it's been 1 month pala actually na wino-workout ko ang TikTok ko, and I'm very grateful na these people sa ngayong vlog ko na ito ay ginaya na actually mga 80,000 followers pa lang po ako nung nakita ko na may mga gumagayang artista and mga big TikTokers, and most nga sa kanila is mga celebrity, and I would like to take this opportunity sa vlog ko na ito to thank them na I really appreciate. I am very grateful na na-appreciate po na lang ginagawa ko. Maraming salamat. Kabago ka pa lang po sa channel ko, of course, don't forget to subscribe, like, and of course, hit that notification bell para always updated ka sa aking mga katuntuhan. And follow nyo rin po ako sa aking mga other social medias account, TikTok, Kyler Flores, IG, I am Kaiki, YouTube ko, of course, Tips ni Kai, and my FB page, Kyler Flores. Thank you. Para i-share ko po sa inyo kung sino yung mga celebrity and artista na yon. There you go. Grabe na talaga nangyayari sa mundo ngayon. Hindi mo na talaga alam ba? Alam nyo yung iba, nagpaplano na nalumipat sa ibang planeta. Ikaw ba may plano ka? Pwede ka sa mundo ko. Malaki pang space. Tinunto ito. Pangit man tayo sa kwento ng iba. Yaan nyo, okay lang. Ang importante, mas pangit ang nagkwento. Tinunto ito. Day, ready ka na sa summer? Kompleto na lahat Handang-handa ka na Boobs na lang kulang. Tinunto ito. Snow White, kumain lang ng apple, nagka-love life na. Ikaw kumain na ng orange, ng atis, ng chico, pati grapes, wala pa din. Fruit salad, tinry mo na, wala pa. Tinunto ito. Snow White, kumain lang ng apple, nagka-love life na. Ikaw kumain na ng orange, ng atis, ng chico, pati grapes, wala pa din. Fruit salad, tinry mo na, wala pa. Tinawag ka lang na baby, tuwang-tuwa ka na agad. Triplets kayo, oy. Tinunto ito. Tinawag ka lang na baby, tuwang-tuwa ka na agad. Triplets kayo, oy. Tinunto ito. Tinawag ka lang na baby, tuwang-tuwa ka na agad. Triplets kayo, oy. Tinunto ito. Sabi nila mag-asawa na daw ako dahil matanda na daw ako. Natawa ako na nainis ako na hindi ko alam. Bakit? Pag nag-asawa ba ako, babata ako? Tigil ba ang edad ko? Pag nag-asawa ako, na madali nyo ako mga tinunto ito. Sabi nila mag-asawa na daw ako dahil matanda na daw ako. Natawa ako na nainis ako na hindi ko alam. Bakit? Pag nag-asawa ba ako, babata ako? Tigil ba ang edad ko? Pag nag-asawa ako, na madali nyo ako mga tinunto ito. Sabi nila mag-asawa na daw ako dahil matanda na daw ako. Natawa ako na nainis ako na hindi ko alam. Bakit? Pag nag-asawa ba ako, babata ako? Tigil ba ang edad ko? Pag nag-asawa ako, na madali nyo ako mga... Walang talaga akong gali ng OFW na saludo talaga ako. Una, mabilis. Pangalawa, matyaga. Oh, saan ka pa? Mabilis. Maubos ang sahod. Matyaga. Mag-antay ng sunod na sahod. Tinunto ito. Patay na patay ka talaga sa jowa mo. Ang hindi mo alam, buhay na buhay yun sa iba. Tinunto ito. Natuwa na sana ako. May nag-aya sa akin. Sabi niya, sa February 14, may gagawin ka ba? Labas tayo. Aba, kinikilig-kilig ang lola mo. Aba, may nag-aya.
Sabi ko, why not? English pa. Saan tayo pupunta? Sabi niya, magtinda tayo ng bulaklak doon sa February 14 sa labas. Tig 10, 1, 2, sa'yo 8 lang bigay ko sa'yo. Hindi ponggol ngayon mo at yan. Hindi ako pumayag. 2 lang kikitain ko. Dapat 50-50 kami. Sinunto ito. Tinawag ka lang na baby, tuwang-tuwa ka na agad. Triplets kayo, oy. Sinunto ito.